Yung nag-edit ka, nagbo-voice over ka, tapos ganito yung pakiramdam mo. Tingnan yung mata ko. Lumuluha. Sobrang sama ng pakiramdam ko. Pero tapusin nating ini-edit at voice over. At mamaya matulog tayo. Kasi hindi ko talaga kakaya. Laban lang. Tapos natin yung in-edit natin. Tapos tulog na. Pahinga muna tayo. Yan yung book ko. Tulog tayo mamaya. Nakaiga nga ako dito kanina. Nakasandal ako ganyan.